Hello friends! Welcome back to my YouTube channel. Ayan friends unboxing. May nakalagay kasi please take video when opening the parcel. No video can take a refund. Ayan siya friends 445 PHP. Ayan. From Shopee. Giante Express ang nag-deliver. Ayan siya friends Ayan. From Nicolas Binondo, Manila. San Nicolas, Metro, Manila. Ayan siya. Umpisahan ko ng buksan friends. Ayan siya friends. Buksan ko ng antigas. Antigas naman ito friends. Daming scotch tape. Sana naman walang issue ito. Kasi ba't nakalagay kasi doon? I-video ko daw. Bago ano. Ayan siya. Tigas naman. Siya friends, nakalagay 13 pieces cookware set Royal Mark. Ayan siya friends, ayan siya 13 pieces Royal Mark. Tingnan natin friends umpisahan ko na. And ito ang una friends, ayan siya parang plastic lang parang ano to. Sus, ang liliit lang pala friends. Ay naku, Diyos ko po, ang liliit lang friends. Akala ko malalaki, medium size daw ang sabi. Hala, Diyos ko po, ito ang liliit. Ay! Ano ba yan? Ito lang pala. Sobrang liit. Akala ko ang laki nito. Ayan friends. Non-stick daw. Ayan siya non-stick. Tapos ito siguro ang takip. Tapos ito mayroon pa friends. Sus, naku, ang liliit lang pala friends. Parang naglalaro lang to, parang bagong mag-asawa friends. Ito lang ang pinakamalaki.
Ayan. Tapos, ito, kasunod. Tapos, friends, tingnan mo nga yung mga ano, friends, oh. Isang itlog lang ang kasya dyan. Parang naglalaro. Parang bagong mag-asawa lang. Ayan siya, friends, oh. Tapos, ito siya, friends, oh. Parang ang, ano, ito lang ang parang ano lang siya. Ganito pala, 445. Ayan siya. Kaya lahat, friends, ito yung pinakamalaki. Ayan. Tapos, sunod ito. Tapos, sunod dyan. Oh, pwede ka na magpaksiw dyan. Tapos, ito, friends, oh. Oh, yan. Wala siyang takip. Kasi ito siya, kasya dyan. At saka ito siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na sandok. Iba-ibang klaseng sandok. Ayan, friends. Pwede lang ito, friends, sa maliit na family. Katulad sa amin, 3 lang kami, friends. Ayan. Okay na ito sa amin. Ayan, kasi 300 plus lang ito, friends, dahil sales siya. Okay na, ganito kaliit. So, pwede ka na magsabaw dyan. Dito rin, oh. Pwede ka rin dyan, oh. Malaki yan, eh. Okay lang yan. Diba? Tapos dito. Kaya lang, pag magprito ka ng itlog, 1 piraso lang. Pwede yan sa mga prito-prito ka ng mga ano. Langgunisa. Hotdog. O kaya tosino. Ayan siya, friends. Ayan siya lahat. Okay na. Ayan. Salamat sa GNT. Maaga. Ang bilis pa ng order, friends. 2 araw pa lang. Deliver na kaagad. Ayan siya, friends. Ayan. Ayan siya lahat, friends. Maraming salamat. Maraming salamat sa GNT. Maraming salamat, Shopee. Thank you. Thank you so much. Bye.